Good morning Sunday. May pupuntahan na naman ang team compound ni Basyang sa saan tayo pupunta lang? Dang! Saan tayo pupunta lang? Sta Rosa Laguna. Kailan? Sta Rosa Laguna? Ah, hulog. Akala mo. Alam mo lang yun. Pero hindi pala. Yan, nada. Ganyan paglagay na ano, hawak na ano. Bigyan mo ko lang. Ay, maan kabayo niwan. Yan. Pupunta kami sa Sta Rosa Laguna sa Nike store. Kung saan daw mas mura yung price ng Ba tayo? sapatos. Katulad nitong sapatos. Nike ba yan? Dito Nike. Nabili ko lang to sa Payless. Payless na? Ba tayo? Click mo ito, oh. Dan, yan, oh. Ito. Tutin mo yan, dan. Woo! Ano ba yan? Kasi, napag-bularyo agad eh. Agad ng bularyo eh. Hindi, wala ka naman agad sa pento ng bularyo lang. Hindi, wala agad sa pento ng bularyo. Tara, paray na natin kay mga lupat mamaya ito. Rangay mga battery ito. See you later on sa Sta Rosa Laguna. Jacket pa. Ha? Magkano laman? Wrong project. So dito na kami sa Sta Rosa Laguna at mag Liwat. Liwat lang. Awat ka po. Tsaka kami take 2. Di ba malo agad? Tsaka kami dito sa Sta Rosa Laguna mag check kami ng price ng Nike dito sa Nike Store outlet or Nike Factory Store dito sa Sta Rosa sa Laguna. Paseo and Laguna Boulevard. Lock na yun kanina. So mga 8 AM kami dumating. Hindi, 9:30 pala. 9:30 kami dumating dito. Kanina, umalis kami ng 8. So isang oras lang yung biyahe. Kaya nagpa-picture pa si Bidang. Ano din sa akin? Dito na lang ako mag-thumbnail, oh. Thumbnail tayo dito sa Nike Factory Store. Okay. Yan, ganyan. Ito yung factory store nila. Magkano price niya? Ito ano to? 7. Jordan Why Not 01. Oh, may pangalan ni Prod to. Jordan Why Not 0.1 low. 47. So, itong price na 4,700 price ng pera doon sa credit card. So 4,900 price. 4,900.
Ito, nasa 2,500. Nike Air Max, ito is nasa 5,000. Discounted na to, 5,595. Ito, nasa na magkano to? Ito yung price niya is 4,595. Ano, 4,595. Tapos 3,100. So dito yung mga pambabae na size, mostly same din ng size ng mga lalaki. Mayroon 30% off, pero 4,000 din yung price. Nasa 4,000, nasa 3,000. Hindi nga lang. Anong size niyan? Ang laki yan. Kasya sa akin to? 6,000. Ha? Dati siya 6,000. Malaki. Ito. Paras lang, oh. Try natin. Bata eh. Try natin itong ano. Ito, balik.